Hi guys! Welcome back to my channel. So, in today's video, tuturuan ko kayo kung paano magkaroon ng waterproof na kilay and yung kilay na pack everyday. So, if you wanna see how I do it, keep watching this video. So, ayan, may mga konti tayong materials na kailangan. So, first, ito. Okay, so ayaw niyo po mag-focus So, this is the Shades by Colors Powder Hair Dye. So, nakalagay dito na do not use dry eyebrows. Pero gagamitin ko siya. Kasi okay lang naman for me. Ayan, so first things first, kukunin mo tong bottle na to. Ayan, meron siyang lid. So, alisin mo yan. So, disclaimer lang, gawin mo to at your own risk. Okay? Please, ganda na lang, girl. Oh my God. Basta, disclaimer lang ha. Walang pumipilit sa inyong gawin ito. Ayan. So, ilagay mo yung powder dyan. Ay. So, napadami yung lagay ko ng powder. So, try natin ibalik. Yes, nakatulong siya, girl. Grabe, girl. Ang linaw. So, ayan. So, next step is, kukunin mo yung water. Ito. Tapos, maglagay ka ng onti-onti. So, tansyahin mo na lang yung kung gano'n siya kalapot. Ayan. Okay. Tapos, i-mix. So, magiging ganito yung color niya. So, i-mix mo lang ng i-mix sa maging black siya. I'm using black kasi medyo black yung hair ko. Half na black, half na brown. Kasi nung nagdaday ako ng hair, naubusan ako halfway. So, imagine, di ba? So, yun, nagdaday ako ng hair. And then, naubusan ako. Buti na lang may malapit na pharmacy sa amin. Pero yung, kung gano'n siya kalapit, kailangan mo pa mag-taxi. So, ang ginawa ko, tinali ko yung hair ko. Kasi wala akong mautusan nun eh. So, tinali ko yung hair ko. Ayan, pumunta ako sa Mercury Drugstore. Yun ang bumili. At yung nabili ko, ibang brand sa ginamit ko sa half. So, yun, nag-fade na. So, yung sa baba na part, hindi pa. So, ayan, i-mix-mix nyo lang siya. Parang may kakaiba sa, na to. Pero nagiging black naman siya. So, ayan, antay-antay lang, naging black siya. Tapos, you can do this without grooming your eyebrows para mas mukha siyang natural. Or pwede rin nyo siyang gawin after grooming your eyebrows. So, sa next video ko, tuturuan ko kayo kung paano mag-groom ng eyebrows sa bahay. Ayan. So, sobrang malaking tipid nung, for me ha, sobrang malaking tipid nung, as a mother, a daughter, chart, as a student. Sobrang laking tipid nung kaya kong gawin ng sarili kong eyebrows. Kasi ang kapal ng eyebrows, ang kapal ng eyebrows ko. So, ayan. Okay na to. So, next, ito naman kinano. So, wala akong spoolie. Tuloy niya yung kilay ko. Yan. So, ang gagawin nyo lang is iti-trace nyo lang siya. Ganun. Pero, medyo i-light nyo yung pag-shade nyo sa area na to kasi para hindi tayo mukhang angry bird. Okay. So, mag-start na tayong maglagay. Ayan, i-dip-dip mo lang. Like this. Like so. Ayan, dip mo na. Tapos, ayan. Ayan, lagyan mo lang. No, parang naglalagay ka ng normal na eyebrow product. So, disclaimer again guys, walang pumipilit sa inyo na gawin itong tutorial na to. Ako lang to guys, ako lang to. Char. Kasi nakalagay do not use on eyebrows. Baka mga workshop tayo dito girl. So, ayan. Kailangan natin mag-concentrate kasi nakasalala yung kinabukasan natin dito. Ayan, nasa front, medyo front part na ako.
So, ayan. So, make sure na medyo, soft yung dito nyo na part. So, itong kilay nyo na to, maglalast siya siguro ng 1 week. Ganun. Pagising mo, may kilay ka na. Sa murang halaga. So, pwede naman tayong magpa-microbleeding. Pero yun kasi medyo matagal yung effect. So, malay mo, gusto mong magbago ng magbago ng shape ng kilay. So, usually, ginagawa ko to bago maligo. Like, now. Ayan. So, pwede mo rin siyang extend. Pero ako, susunod ko nga yung shape ng kilay ko. So, yun. At saka, don't worry pag una nyong alis ng product if medyo parang galit na galit. Pero mag-fade din naman siya eventually. Sunod. So, diba guys, super bilis lang. Ayan, every morning, refresh. Pagkatapos maligo, meron ka ng kilay, ganun. Pwede pa rin naman kayong magkilay. Yung kilay na products talaga. Pero, mas konti nga lang gagamitin na. Makatipid pa kayo. So, dun pala sa isang product na sinasabi ko, yung color green, ganun. Medyo nag-green kasi siya sa una mong lagay. So, parang ang ginagawa ko dun, parang 1 minute, 3 minutes na babad, 3 to 5 minutes na babad, alis, tapos maglalagay ulit. Pero ito, hindi naman siya ganun. So, on my next vlog, tuturuan ko kayo kung paano mag-groom ng eyebrows. So, yan. Antay-antayin lang natin. So, it is now 6:26. Okay. Galing talaga ng zoom na yan. So, ayan. Madali lang ligpitin. Tapos, pag, kulang pa yung shade na gusto nyo, ayan, pwede nyo pa siyang ulitin ulit. So, 6:26 na. Mag-antay tayo ng medyo matagal. I think 10 minutes siguro or 5 minutes. Depending on the location. Chod. Yan. Titingnan ko na lang din. Try kong mag-speak ng kankanai sa inyo. Kasi, tinitrain ko yung sarili ko na mag-speak talaga ng kankanai. Kasi kanay ako eh. Kasi hindi ako marunong. Ayan. So, last item pala na kailangan nyo is pamunas. Like this. Kahit anong pamunas na hindi nyo na ginagamit, I suggest yung mga dugyutin nyo na talagang damit, ganun. Kasi, magiging black siya. So, ayan. Tingnan ko kung okay na. Ayan. Oh my God. Oh, yan. Okay na. Feeling ko, okay na. 6:26. Kukunin nyo yung broth. Yan. Ididip nyo lang doon sa, water na kinuhan natin. Tapos, mag-reveal na tayo. Charot! So, pwede rin kayong gumamit ng wipes. Pero dahil save Mother Earth. Ito na lang. Oh my God. Yan. So, tama ako yung 5 minutes. Kasi medyo galit na siya. Di ba pak? So, ayan. Huwag kayong matatakot at first sight. Ang sakit pala ng ang tawag dito? Face towel. Hindi tayo tawag ito. Ang kabkab to. Yan. So, kunin mo naman yung, dry part. Spot dry mo. So, ito. Parang masyadong different. So, hindi masyadong kita yung difference sa camera. Kasi nga, hindi ako marunong gumamit. So, in person, ganyan siya. So, this is the final look, guys. Ayan. Medyo hindi siya ganun kakapal, pero pwede na siya pang everyday and waterproof na siya. Pwede ka nang mag-swimming. Alam mo yan? Pwede ka nang, ganun. So, ayan. This is my waterproof eyebrow tutorial. So, if you like this video, please give it a thumbs up. And if you want more videos to come, please like this video, subscribe to my channel, and hit that notification bell para meron kayong notification pag meron akong bagong video.
So, bye!